$7.25. Have a nice day. Computer 2 connected. Computer 2 as previous version. Dapat niyo lagi ko medyo ano dito. Tapos mo na pag-aaral. Virus na lang pag-bo. Dali ka. Sami ba?
Ting, dapat na ting. Makukuha ang ice cream. Jane! Jane, huli ka, pero di ka kulong. Jane. Mga English ng moon. Ay, kung bebe kita. Naka-online?
Sige. Situ. Eh, Bulit na ulang na.
ano, dua kong copy. Kaya kuya, Jose.
Chico. Hanapin mo, Jay. Yung mundo ko mo yung... Ano? Sinasayad bagkat ka dalay siya. Jay. Uy, Hindi lang kita. Hindi mo pwede. Misal, susunod pinapiba ka.
O paano mag-screenshot ni Jay? Sige, Jay! Inay! Jay! Alin? Jay! $5.50. Have a nice day.
Tidak, oh. Bakit mo naman lang? Pero ay, kasi mo yan. Bakit ako din naman? Sira. Wow! Oh! Okay. So, Maluyahon, maluyahon, maluyahon ang pagkahiro. Uy. Uy, kumain. Yo. Yo. Hindi mo nagtarap. Yung ano nagagad. Nagagad ako sa'yo. Hindi ka mag-big.
Aling kung magkado mama. O yan no. Kaabante na. Hmm.
Gago. Ang ayos mo. Ayos na. Ayos na natin sa mga alayo sa mga ayos. Paano mo kakain? Anong pailaw ko? May battery ba kayo? Ano mo? Eh, iba yan ako ng kayo. Ano yung kakasya po sa lahat?
Ba't ayaw mo lang ngayon? Pero may cheat mo nila. May cheat mo hindi. Kasi ba, second time natin. Aliwag. Ano guys? Pero ba, ano? Makawan ka giray. Tama. Patuloy na ako. Ito na gagawa. Yung mga ano ako dito. Ay. Yan. Ano, pwede kong baga. Pirmahan mo na ito ang gaya. Sabi. Bakit mo ay tayo kakauta ko di ba? Ay, pirmahan mo na lista mo. Ito sa mga siyang ko na parang bina. Tulong sa ako yan. Manalaw, nanahimik ako dito. Mabantalis po na naman ako. Bilis ka na nga, yung pajak mo. Yan, yung pajak mo. Badong ko na ako mga tani. Mamatang kasi ito mo. Wala nito, kumarin na. Tawa, sa ito bilang po. Yung nagsasaksakali. Oo, nasa na ito diyan. Sa likod yan. Wala naman yung... Pero ang sakto. Para tutuloy ka. Ano? Kaya sa awan, ito. Sino? Ay! Have a nice day. Pangina mo. Lawa yan nasi. Kaya. Nagtigal na lawa yan nasi. Biyonte. Tek, kumbiyan. Tek. Ako, taray. Sunod ka sa ako. Ay, ito sunod. Tek! Gano'n Tek! Kumbiyan, Tek! Sige na, hype ka. Ini nasa kono dahil ka parang tao. Hindi mo na kaya mga tao. Hindi mo na. Hospital! 26 tulos. At ko na yan ang... Sige! Kumanan to. May kaya ko na ba? Sige na lang. Tapos ka, nila. Hello? Hey, pag-baog ka, tigopin mo naman din yung account ko. Eh, pala mo pag, gani, pag, dahil mo may pag, kaya na daw mo may pag.
Chi. Titik ka mo yan. Nagtunay na ano. Ano mo lang, ano mo? Hindi ko minima ko. Tigpirin. Tig 40. Dahil, tanggatos mo sa mga. Kaya nagay ko tanggato. At ikaw mo sa nako, na 40. Kaya, 35. Ang sarap balon. 35. Wala kang takangan pa man ako. Magulit ako sa inyo. Alin. Nagtunay na mundo. Walang kasubling mo niyan? Nagtunay na mundo. Jopay, putang ina mo. Magayon ka na. Wala. Tete, tumuran ka. Tete, tumuran ka. Tete, tumuran ka. Ano ka dyan? Friend, siya kumain. Sudah ang dami niya. Uni-uni sarap ko ba rin na? Japan ba to? Ito. Nakalit. Elite ko to sa mission ko yun. Para sa good. Ulit-ulit kita ano? Nakapusar.
May Oh, nagadilit ka! Balik ko na all, yung sweaty, lan! Hindi ka naglaog! Taros. Max 4! wala ba? Tanghali mo ba? Tama na dito. Kamalo! Ay, ko na lang. Botang. Okay lang. Ano ba, Sword? Perfect time. Wine? Pusang ina mo? Green. Oh, may tinatulong sa pagdurong ko. Ay, parang duwa mo tama ka pala. Ang guloy. Pag bulitan ko. Bukan. Mope. Hindi, tingnan ko na. Botang. Nabutan na. Huwag nang mawala. Huwag ka nang mawala. Tayo ay dadalhin mo ng bahay. Hindi mo tayo mag-away. Natunay na ito. Patunay na mula. Tumapay. Kanina mo, wala ko dyan tumapay. Tumapay. Kanina mo. Kanina mo, tumapay. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Pero, matipan man. Ako dyan, diretso mo naman sa mga. Hindi mo naman diretso mo naman na. Yan. Diretso mo sa mga. Bayo ka ba? Yan, nagkikira. Ayun na, ano pa yun ang pindahin? Ngunit ako pa yun, ano ko siya? Restart? Ah, Sige. wala ako dyan. Wala ako. Tumatin, nagaginatin. Angas.
Ha? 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 Last. Pira na ito? 70. 70. Tapos, dapat 13 na siya na. Ano hindi? Oh, iya. Ayun. Ay, mali. Yun pala. May nagkuha na? Ay, dahil may nagbuhat na dahil pa. 13 na siya na. 30. Kung naka 30. Iyo, pwede ang. Iyo. Pwede sa ikang I need to. Dua.
Yung, pwede na ano. Taro. Pira? Ay, iyo, 95. Marami nito mga alis na yun. Ay na. Wala ma. Wala aja, malas ko gagawin. Mali! Muntik mo na. Ano yung muntik? Ako si Tibit Martin. Likod ako lang ako. Ano? Tubiwan. Sino? Sino? Nakon? Si Titi. Sino Nakon? ako nalagpagan ng mga manok? Nangyari ka mo na. Sige ko, dyan nalagod sa ano? Sa tupi-tupi. Tupi-tupi lang, tupi-tupi. Tupi-tupi. Nakon? Akin mo siya ginagay. Hayapin kami dito. Pitingin lang mo na. Lima nuno. Tingkan. Hindi lang ako. Bakit sa tubangan? Pareha. Kapul! Sinato ka mo? Ayaw. Okay, gamitin mo. Mababatin ka, oh. Mababatin ka. Ako na naglang kagaling. Bali, isang gato siya. Gusto ko naman dito dito. Bilang sila ang kape. Bilang sila ako. Sa ilo ba natin? Ano mo sana hindi ako Sumako ako. Sumako ako. Tutunaw ito. Eh, sa mga katagapan. Bako, kay antay.
Pwede buhay ko. Ito na kayo. Oras buwa. Bakit na yan? Isipin mo yan. Ang dalawa ko dito. Dahil padaan, yung sabi ni mama. Oo. Di ka na magtaguso! Alam mo, nakakadali ka pa, pinigay. Tumawag mas na kayo kung ano kayo. Lapis pa mahali ako. Gusto na pala si Tim. Boss, kumakano ko ba ako? Hindi mo yan kalumang. Sabi ko yan, ano na sasabot ka? Ako yan,
Araw ka? Hindi man. Dito ka na. Katorog ka? Hindi, ako na dyan. Katorog ka pa? Katorog ka ba kagabi? Alas 12 na. So, pala mo napasok mo nito. Masay ko sila si Tita, si Titi. Bayagan. Masay. Kung ano, wait, pinapita sa minalo. Pero isa, kwanti na ako. Nagpira ito. Ha? Tulogan na lang. Wala mo gawa. Kita ka na to? Maganda na si Titi. Kita na ba si Titi? Hindi talaga tataw magkontrata. Hindi po ako. Bububara ako po. Ano naman sa si Titi? So, sa Tito, kagalanan niyo muna. Nagagalit ka din. Ha? Sabi dito, pagdadala mo lang yun. Pagdadala mo lang yun. Mas may tari dito mo. Dito, yung auto. Doon yan. Sa ano, sa... Kasama lang. Oo, kasama ng sa... Dito, yung sniper. So sabi ko din nireklamo ha. Nagalaga na kapatid tigitit eh. Nagkas ako pang bilangan. Nagkatlingkan mo lang ako. So ako mas binunggo nga eh. Ano ang akin? Ako mas binunggo. Ba't ako mas binunggo? Lapaw na apel. Sabat kaya ito. Ay, panatap. Sabi ka na. Ew! Nirupas pa ma? Susti pa siya. Yan. Mag-i-stay na layo. Utog-utog. Kaya mo kayo tatao. Sniper. Maulok ka. Dami mo na yung ano. Pwede balik ka muna ka. Tingnan mo lang sa kayo. Ang mapat na tingnan iyan. Ano? Sniper ka na nga pa. Ano pa kamarik ka? Kasisay na! Anong ka? Kayang pagkatan.
Nag-log out na nindo. Eh, Manchi. May pintas. Eh, Manchi. May pintas. Parang. Tupisan. Parang ako nung may pintas. Bisa pa yung pintas ako. Ay, pintas. Pati ko pa. Pati pintas ako dyan na. Pati ko dyan na nawala. Naman yung ako na siya. Ang ano sa mga feeling. Namumungkulit ka na. Easy. Kakaya niyo. Yung. Pati ko kanan ko. Bak malaki ko. Ano yung ate? Kung ka pinagape. Ang dalo ko pa. December room 9. Ha? Room 9. Sino? December room. Masa ko ya ini. Sarbon. May piso ka kaya. Sarbon. Manda ka nga sa ko. Manda ka, mauli ka mag- Di mo na. Mahal ka man yung alip ka. Balik ko mo. Di ko nagputo. Ah! Kaya, cool. Ano ito, natagaran ako tubig. Ay, patubig yan. Ano ako tubig? Roman na yan. Kasi aros pa yun. Wag ka talay. Sigurado ka na. Ikaw mo, hindi stay real. Doon mo, kadalalang. Gawin niya. Napakasama na stay real. Kalang karakter. At ano, yung Maka. Oh! Kapag yung masalahan yan, sabi ko. Oh! Nagtatanggal. Mahilig sa mga kaliman ng may dyan sa ito. Wala, magsabay na kayo mga may nagtago. May nagtago. Pwede. Pwede niya sa tao. Pwede. Yung kani. Kailangan ko rin po. Kapag nalulun na ako kay Tuki. Dahil sabi ko sa ulit dito. Basahan yan sa iyo. Eh. Okay, okay. Okay ka na? Katuro ka. Ha? Hindi ka nakaturo.
Kung dito sa lahat, yan ako niya. Oops, patas taas. Patas taas. Huwag kabangin. Pasok taas. Yun na Facebook. Yun na. My toy, my toy. My toy. Baba. Baba. My toy. My toy. My toy. Hello? Ano? Ano? Patas taas. Patas taas ka ni. Hindi mo to. Kaya. Bakit kita? Tubig. Alam nga, ito. Oh, mali ka to. Hindi, isa ko lang. Taga-tikbakon mo lang. Dali. Ako sa happy matabang sa'yo. Mati ka malo. Sige, may rata, ito. Gimna, doon na kung makakaraw. Yun na bang ngayip ka? Gali! Musik naman! Pwedeng may madungan na taro.
Yan. Wala. Wala. So, di ba yun na iko? Ginagaw? Ay, mga Wow! Wala. Ay, ako na dito, Pay. Takbo, anyway, ano takbo? Susunod ako. Ano? Oops, ganon. Ano naman doon dito mo? 55. Oops, ganon. 55 dates. Oops, last game. 55 dates, Makati yun. 55 dates. Pinakamay sa place. Dapat ako lang mag-shotan. Diba madayaw na place. Ako lang mag-shotan. Pwede yun. Yun. Hindi man yung mag-shotan.
Yeah. Ah, Buboy, oh. Buboy, nasaan si mama? Ano na? Ah, siya yung tinuno. Nagsain? Mani? Saan nagtitindang mani? Bigyan mo man ako, Buboy. Yeah. 5. May dalawa na. Right? Naman
Ini-shirt lang. Ini-shirt Naman. Nawalan ba? Baka. Nasaan? lang. Inyong tuwa. Ini? Shirt lang. Inyong kapatid. Ini. Back to back na inyong back to back. At nasawa. Ini din. Okay man, sawa. $3, Mira. 7.5 Have a nice day. Talaga, hindi. Activity. Kuya daw. Kalmati. Nagana rin do. Nagana. Kuha mo na sa utang mo dyan at learn. Gapa ko na mo parang ganyan sa akin. Ang buwan. Kuning siya. Back to back. Ilang buwan mo to, Pe? Aurora, nagkamabak ng mga... Yun. Ulat ka, no? Hindi pa nili po tayo na. Okay, di na ako to. Babay naman. Ito lang ang pa. Naguro si Jay. Iyo, galis Pe. Puro sirap siya naman yung Iyo. Wah. Wah nga, isang mga ito sa akin. Kaya nga, mumukha mo sa rin. Isipin.
At saka isawan, open mon. Udah tuan. Kasi to pala tabi mo isawan. Ako patapan siya rin ayun. $10, 25. Open mon. Have a nice day. Oh. Kapali bilang sa ako din. Ang gaya magaling kurang ako. Number. Ako yung lakay rin. Sa magkatawa ko ba yun? Ilit pa ko rin. Kamu di power ko din. Mawala doon din. Black na sabi ko. Sabi lang namin sa akin, malaman ko rin. Ayaw sa iyo magkakakataw. Ang sabugan mo ano sa iyo. Salamat po. Oh. Pag-ikot pa sa English. Para trevit lang players. Pag ano bakla yan? Okay. Yes, yes. Yung kaya.
Nagano. Oh. Matiban. 2F. 2-1. Pinagalan. Ganda. Kaya Kaya nga, hindi pa nagagandaan. Pupunta rin. Alis na kaya di ba na sila? Kumukuha niya. So much na, parang Bakit sila magbumak-matatas? Ang ano sa mga ito. Dog na. sa tray out. Pira. $22.75. Have a nice day. Hindi tapos na. Gusto tayo pabuhok ang pakawasan.
Di ko nga i-try. Wala, di pa dahil siya na nabati ng video. Una ko lang, di ang matador. May pera, ano? Ano ba? Ano? Pahi. Kira ko, suko kan dukot no. Hey, one day. Kira na ako. Hey, ako daw. Ano naman ito daw? Sing matador. Matapagod na sa ko. Anong wrong, Red? Red! Ano pa? Tura man ako ito pa. Pakayang ayo. Ay, sige. Cylinder. Kan red. Pakayang alo yung mag-creative eh. Paano makita ko ito? Kaya ko paano na ako. Yung makapuso. Dua sa sarong mga yun. Sarong sana ha. Sarong sana ha. Kaya naman nabenda.
Yarid. Wait pa na. Nya, yung pagkada. Oh. Kung naman pagpalitan. Kaya nga talaga. Hindi ko dito. Ano daw ako nga, next time ka na daw. Dali kaya ako may ano? Ang nose ko. Huwag ka ka. Huwag ka. Say no. Ano na? Kanagot na. Yana! Wag mo? O, Ben, kamo na si Jay. Tapos sumagot ka. Si Daria. Sumatalon. Oh. Api kami na rin. Manuan. Kasi matalon. Orok. Dala. Sword. Sword. 159. 159. Pwede ako. Ano siya si Jay? Sabi ko sa inyo. Gumagawa na daw na, kahit sa kami tayo. Salud. Sige na nila. Salud. Paligtad. Tanong niyo. Ako padua. Ako solo. Ikaw maganda rin! Ay! Ikaw, kung anong yun ito kumain. Nakaligtikwan! Ayun. Tikwan, kung anong yun ito. Kung naman sa bukubang. Ito ba ba yan? Pagpapalilid nyo ah. So, Ikaw pa ka na rin. Hindi na bukas na. Kung ito. Naligsisita mo. Kaya nga doon sa itong bakasan na. Walang partidahan na ring side. Walang partidahan. Mamamatay ka na rin sa pinakatayuan mo. Diyan na. Gusto yun sa taas. Siya na nga. Siya. Hindi ko na dadaya ka nag-video. Yang plaan si Bor. Ah. Sipag ka nun. Yan na dyan sa sasarin. Ay. Oo, may ublong na hayo. Ba't na naman ako? Wala na may ublong mo. Ha? Dali. kaya ka baka kung natin pagod siya pa. Huwag yan, no? Matamas. Yeah. Ako doon
Kuan, diting ni ano, ni Benjamin Madonis. Ay, ano ko? Sino naman dyan? Bakit ano ron? Nasa sakit ako ng ano. Nakilo. Doon pagkalit pa nga. Sabi na sabi. Dili ang pala talaga. Sabi Dili ang pala talaga. Dali maruhan talaga. Uy, sabi na dangan. Saro, di kaya. Buka, wala pa ang tao. Oh. Bumangat ki pa rin. Bumangat yaman ko. Ala! Ang buhot ka! Pinatanong ko nyo. Sige, taro ka. Ben, ang pait ba ito? Ang masay ba? Kapras ba ka ng seklo? Iyo. Buka na ako dati. Buka ka ka. Hindi, pati sa pala pag play ka no? Ala! Ala yan! Ang balik kaya na kaya na ano? Yun! Ano ko speed? Sakon! Wala akong review ganito. Uy, dalawa. Uy, di na ka na lakay dyan. Saka, hindi ka na si ano, Red. Bumuto ang may ublong, bobo. Bobo, nagkakalpi. Saka. Oh, ito. Yung buhay pa rin pala ng tutok ko. Talaga dili yan ang buhay. Sakan. Matangkas ka ng alimata? Matangkas ko. Nipay ko. Dahil umupilok sa di pa rin. Malalapi ka inyo. Naglalapig ka. Naglalapig ka. Naglalapig ka. Naglalapig ka. Naglalapig ka. Balik ka mo sa si Red. Ay, tapos. Boss, saan? Kita ka sa naan. Ben! Puta, may tanak mga pagiti. Sarsakan sa kita. Ha? Sarsakan? Abot ka ng ano. Liverpool. Patay na si Jay. Sige na. Liverpool. Liverpool na, kabuko ka. Galing din sa... May sa baba. Liverpool na, hayop ka. Miliyon Tay. din. Mili. Buko daw pa yung banyo. Bakit pa nga? Yan bakal na, bakit ka ka na? Matapos na. Ikaw, wala ka na. Wala na pa. Sulagay ko wala. Pinarabuan na. Tapos. No? Nakadish, mas gani kita eh. Sa dito, sa nagawa. Pero eh, oh. Hindi. Inuwa, kamahabol. Hindi.
Uy, Ang siya. nakita. Oh. Hindi ko pinag, ano? Mama, ang lakaw mo yan. Lo, lo. Kasi nasunod sino ba? Nasundo na? Ay, baka. Pinto tayo na pala sa likod ko. Kasama ni Matapang. Kasama niyo ang takas ko. Taparap. Pagkasan ni Matapang. Weird lang. Sila ako. Wala ako. Oh, yung phone na yung bilang ko na ako dahil. Sila ako. Wala ako. Likod. Ay, siya. Pilit-pilit mo yun din. It's time. What the mood? Likod. Dual kill. Puta niya ka dyan. Yung karangat ko. Ikaw daw yung blue. So, Pagkakasap kayo. Right now. Have a nice day. kayo ka.
Magsurat ka kami. Hmm. Magsurat ka sa tulog mo kung sinali ko. Gara na rin yan ang Boom! Mayo Karimi! ang langit. Ay! Sorry na. Ano eh, ang pang-live ko. Nakabukas ang pinto ko. Dahil naman. Uy, may piso. Alvin. Sorry, katay Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Yung ikano. Kahit naman na nga. Sito boy, tayo bilis.
hindi ka pangarap mo, Albe. Siyempre, si Mother ako. Ano na nagawin? Siyempre. Ano? Malabang ka? Face. Naman. Hindi ko na kayo naman ito. Ano? Face. Ako mo na Face naman ba? Taro ko nga today. Ikaw mo na gusto. Ano? Laban? Laban? Laban, moran. Moran mo. Computer ka naman. Computer ka. Dali. Ano gusto mo? Da? Ano? Wala ko. Kaya lang pala. O kaya si Roblox ko. Nguyak. So, pangalan mo. Pangalan mo. Dahil yung password mo. Huwag ka, no? Should like. No, mga ginagawa. Magandang account ko din. Magandang account ko. Pag gino, pagbilil. Hindi pa kaya na.
Hindi na rin dito. Shibo. Start not shape. Have a nice day. Sa tray. $5.50. Have a nice day. Iya. Kamu mau ulit sa dasya.
Sa Priyo-Priyo. Ano lang, piso? Okay. Three connected. Computer 3 has previous version. Bisa nakatawa, jealousy. Tapos hindi, at pagkatapos, kailangan
Tinatay kita. Wala pa. Sus, parang yara. Wala naman na yung
Hindi ko mo adi. Magpinsawan. Seri pinjin ito. This previous version. Double.
Hmm. Ay, may bakit pala. Bakit? Gusto ko. Ay, kulit na to. Hindi na mag-kapil. Sila nga yung Ito, mali mo dito. Kulit ba yun? Nagawa ka. Ikaw ba ito? sila nga yung ay pinagalag ko nga. Ito! Wala. Ay, po, nakalimutan ako. Pwede ka mag-ikot yun. Bulat na yung takot. Ikot. Oh! Tapit, tapit. Magtapit. Ay, kaya ako pa yan. Zero. Passport. Number 7. Sige. Pakikita mo. Basuko. Pakikita mo. Pato. Pakikita mo. Sa lalakad po. Dali na! Ano yung po? Ako, tumumpa. Sa nakabot ka pa. Kaya na. Ah. Ayan. Tapos, ano para loob?
Papaya mo na doon. Kapten. Balik kita dulu.
Sana ko lang ito ulit ako sa bahay. Huli ko lang sa bahay ko. Yo, kapiwan na. Dali na. Ay, Sisig ka na dudo mo. ang kalagakaan, pag-player. Hindi ka mag-sleep sa ano. Ako na. Higit. Ako, pagsaksakin ko ako. Yo, Di ba po siya ka hindi. Saan pa na? Meron ka ba? Have a nice day.
Ay! Ito ba na ako? Parang, uy, kaya tao. Happy day. Three connected. Computer.
Surat. Ay, jay ko na pala sa surat. Nata ka nagpakal. Huwag ka na. Yung kaso tayo kinis space.
Dos. Mamumungay ka na po si mo, John. Oy, sunod na matitira ko. Ah, oh, ay, maikos, may bitana. Bitana. Harapan ta, harapan. Ayun na. Ay, muna ko maganda naman. Ay, ano. Oh, ayun. Ay, nagbabadi si Ay.
May ano. Ay, madali pa saan? Kita ka magkano. $7.75. Pag ano, hindi ka basta na ano, yan, yan, yan. Ano sa passport? Dos. Mahal mo dos. Sinugi ako. Gusto lang una. Tapos na tayo yung place. Nakawat siya kaya. Hindi ka na lugi kung may balik lang. Ikaw ko rin ka, may ano pa, may katigan. Sana. O, tatawag ka na si Tris. Sige na, Tris. Ano, Tris ka? Sino? Tris. Ano ba, Tris?
460.
$56. Have a nice day.
garlic. Bay siomay, bis-bis. Walang tawo tata. Dari ka tawo boy. Ay boy pabarian bro. Kamarin ka naman. Salamat, Ray. Yung daga.
Lasa may kanang anami ko kasi. Ewan ko nga kung sino sa drama. Open damit so, Computer 1 connected.
connected. Computer 1 has previous version. Nag-sorry ako. May naka-edit. Pag naggawa. Tatang sa akin. Ano? Ano yun eh? Maiyak ako. Mama. Ha? Ngunit mama. Ginadan niya mama sa korte mama. So, akin. Has previous So, version. ano ba? So, nang rape sa akin niya. Yan no. Pinadal niya. Computer 2 connected. Ah, Tapos ginadan niya. Pinadal niya.
Mo ni ma'am. Doon. Digti oh. Ha? Sa picture kang ano. Pero bako man ini sa ano, sudugo naman sana. Nagadan niya ito. Oh, nagadan. So, nangtay. Hmm. Para, so, ano, susunod ba dito? Na priso. Ako. Iyo kayo, dahil ko panahiling. Ilang ko kayo subong istorya. Pero makakita. Wala ako, wala dito. Mira ka to. Wala na, Hindi wala ka kayo na. nauwi. Mapila ko. Ako na dyan. Eh, meron pa. Ha? Meron pa. Par. Tawagin mo na lang ako pag wala kang gagawin. Ano na, may kaso mo na? Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Computer 1 is still. Klase ka, Kuya Joseph? Joseph, nagklase ka? Eh. Bilawot ka pa lang? Hmm. Bakit? Nakuha ko. Hindi na sinako. Wala pa nga sinako. Klase. Siyempre, yung magdala ng tawad sa mga gagawin mo. Ano yun? Wala kayo Sa kuya ko. Pinapas Kung nandiyan pa lang si Miyuro.
yan? Nakakatakot.
Amen. Ano Mel? Pangalan mo ba Mel? Ay, payanin ko daw sa'yo. Ayun ang yan dito. Pa-slave ko na ako. May iliman mo nga na yun. Puntahan mo yung paan. Ano nagtitik pa? Mel! Hindi ka naman ang Yan ako. Sa gym. Ano na lang sa messenger. Dito na lang. Bilog, ibang pala kulay. Hindi ko na ganun gamit eh. Hindi baga. Cellphone ko, sana kaya? Kaya ba yun ako? Nakas bitira sa mga. Ay, pag siya nga, pang iba kung ay pag sa tao. Mike. Namili nga ilo na sa dila. Eh, siguro. Wala, tumatawag ko yung man. Galit na. Ha? Pwede mo na ako ilalagay. Pwede mo na ako ilalagay. May ba na ako? Yan na kaya? Redmi. Ha? Redmi. Oo. Oh, tingnan. Hindi mo na makabang to. $3.50. Have a nice day. Sabi niya ako, hindi niya ako nalabay sa kape. Sabi ni Taba nga ako sa kape. Bakit pa? Kumain ka pa na yung pa. Hindi na kaya. Yun na. Pero mo na. Oo. Alam ko, hindi, no? Paano yung marunong password? Ha? Paano yung marunong password? Oh, Anong file? Oo. Malap na gano'n. Yan ako. Pera ka din. Pera ka din. O, di ba sa ito yun? Sa looks, magayon. Iso, iba kayo ka klase ko, Christy.
Ako, ano, B. Ano, Biri. Ay, ano na guys? Ano? Yan mo na. Yan. Iya, kaya. Ano ba? 053. Ay. Hello? Yay. Ano ko kung welcome ba ako dito? Di ba ganawa ko lang? Para. Para ko po. Uy, dugo. Dali, kayo, mamil. Ano, di mo kailangan. Apa nomor 3? Umiya. Doon. Ano? Ay, Ling. Pinunra mo, Ling. Ano? Sinur, ay ano, basta na. Pero Ano hindi ko tuloy na yung kanya na Ling? Ano tuloy na yung forward? Hindi, hindi ba po sige. Saan ito? Ay, ito na ka lang. Yun na. Hindi, kaya makapit-paste. Isip ka na sa messenger na nga. Hindi ka na. Well, kuya. Ay, sala. Tawag ka, sala. Uli kuya pala. Tawag ka. Kaso, sarap ka pala. Sa baba pa. Yan, yun ko yan. Yan. Hindi, tatapos ako lang mo. Kabo? Mga sada ko lang. Sa garaw, ulit sada. Yun yung cycle. Sa parang mo? Oo, tapos ko yun na magatik ko. Medyo ako na. Tapos ko yun na na-waste. Basta nag-iisip ako dyan, yung naiisip siya kung paano ako ako. Ay, kung ako sumunod. Tapos yung bolt mo maganda. Ling? Oo. Parang mo? Oo, boy. Boy. Fix mo. Yan na. Fix mo.
Tapos, Tama. 10. So, yun yung mga sunod ko yan. Ako lang ng Sunday niya. So, mga sa akin. Dito na kaya yung ano? Dito na? Dito pa? Oo. Yun na niya. Daga ko na niya. Sa baba. Yun na niya. Baka sa may kayo. Fraction paper ko na kayo. Ipit siya, nagawa kong gari ko ako ng GP. So, kumaka, Ano, ikaw mga kahit anak. po pa kami so, bye. Ikaw So, mga, orientation pa kami? pero ikaw mo ang mahanap ko din ka. Oo, kami. Ikaw mo mismo mahanap. Grado yan. 5. Kami ang mahal. Sa Junis kaya, daday pa muna na. Pero pa na yaman, dati kawan. Parot ba din? Ben. Yun na mo, boy. Ay, kamanila, di ko po yung... Yan, salamat. At basic din. Ay, Mahiling daw sa Mas dahil- 360 layout. ano to na maano ko. Send ko tapos yun. So, dahil ito pinili mo. Pero Gusto ko mahiling ko tumulong kaya ko. sa reviewer ko. So, Reviewer. review. Ma-review ka mo. O ma-review ko. May test kami. Ako yung test, no? Kami man, patao na sa grades. Ha? Sa aga, tatao na sa grades. Grades? Finals me Una ko na. grades. Hoy, finals me na kay Jose. Finance. Nakabot ka sa finance. Para. Fourth quarter na ako. Tapos na kami. Eh, Orang ano, overtime. Hello? Overtime, wala. Sa Enso Samuya. Oo. Nag-overtime na kami tumang paano nag-tie kami. Samuya pa no sana. May mga auto pa no dumantig pa power can. Tapos bawal may tumaano tamabay kami duwan. Nakulaw na marami. Kaya hindi ko may half court lang kami naglaban ang sa PBA. Kuya Joseph. Oo.
Kahit man, tigigib mo. So, nagkukik ka. Ano ba, tigigib mo sa akin? Nagibo ako. Hinihibog mo ko ta. Nagibo ako. Kuya Joseph. Pero dahil ako tataw susaro sa langhan. Duwang hat. Ikaw kaya mo susaro. Tadakay ako bagay. Sorry ka. Ay, dahil ko pa kaya. Supasaro lang. Okay. Ako man. Kaya, tapos ang kayo ni Maura, kung pinili ko Kuya Joseph mo. Ang kayo niyo. Okay. So, saka nagpa-shoot. Sa 1 pointer. 1 pointer ito. Hanggang 2 pointer naman sa basketball. Dahil may 1 pointer mga dumanso sa free throw line. Dahil, pag foul ka man sana. Pag foul man sana. Kaya wala 2 pointer ito. 2 pointer ito. Tapos may nadapat man sa Moya. Nagdalagan. Siyempre, may kailangan. Kahit man, maglakaw sana. Tapos may nagbalik sa court. Ano ito? Ano bagay ito? So backward violation. Kaya po, yung sa Moya ang bulat. Nagpatuloy ng ginagay. Nag-dribble. Kaya po, hindi siya Tapos, nag-dribble. iyon, ito sa natapa. Ano ka nagigibutin ko? Print mo na lang. Tangani, baka mapagalit. Araw talaga ang tangani. Yung alit ka. Malalay. Kuya, maaarap pa ka. Lalo na pag kursive. Ano eh? Kami pa kuman, maski, pwede. Pwede ka ano ba dyan mag-kursive? Hey, Joseph. Ito ko lang din eh. Anday ba ako tatlo duman so fade away. Ano ba sa Joseph. pwede? Pero sa mga beses nakatry ako. Fade away. Ano nga sa mga beses? Bako man yun yan ito. Bako man yun yan. Mga kusuma gayon. O ka, last Friday. Ano si Anthony School? Uli. At yan din na. Magiging kayo po. Ano si Papa? Oh, dyan si Kano ka? Saan mo na po? Aling apit mo. Aling apit Tayo mo. na! Ano? Bakla ka! Tutup mata. Chatro. Ano banday mo kaya pa? Baka nagibo ko na ito. Ano? Ano ba ito, Joseph? 280 lang sa akin. Ano mo ba ako sa ko ito alam? Dahil mo pa ito nagigibo. Kita ason ang ring. Kita ason. Spicy pink. Kita ason ang ring. Pwede mo naman sa pababang ko. Lai, ma'am, ito naka-steady na. Dinukot na ito. Alam ka, ito. Ayan, 180 lang po. Mga kaya ko ito. Pagpatay ko sa nasunod ka. Kaya ko ito. Kuya Joseph, ano na siya na kayo? Ay, sala, manuna ko paarog ba ini ko? Kuya Joseph, paarog ba yan, no? Ako man, macho danceran. Nag-aaral ka no. Macho dancer. Bako man sa paarog ka, no? Totoo.
Ano kasi? What's your answer dito? Iyan, para pala. Kuya Joseph. Oh, easy. Gusto mo arkan? Ako kumakan kay Henry. Ako man. Sito arkan. Ako. Yan o. Robinson daw. Robinson Supermarket. Ako yan. Ako. Ay man yan. Sisida ah. Hiling ko Next daw. next. Hiling ko daw 360 up mo. 360 up ako. Baka Tayo. Yan po. Yan po. Ako. Ako man sa lahat ng Kuya Joseph. Pwede ako maganda na ako. Well, totoo. Pwede ako sa video ko na. O, totoo. Pero tayo magiging sa ako. Magbawas ito. Hindi nga nito. Bako. Si Hakim Ujalo ang siging page. Yung tamata natin. Yan ang Ano yan naman, ay? Ano yan naman, ay? Wag pala siya. Nasa net. Ano nasa net? Sa net kang ano kung basketball mo, niyog niya kung sa dumahan. Sa makasita niya kung sa net. Pag nagkali siya sa net, dahil na siya magpapagpapagpapag kung Last 3 points na naman. ako magkasama. Saan pinakagapagpapagpapag? Ring ka doon sa foundation. Nauglan naman ako. Hindi ako baka. NBA. Nga, paano? O number 4 sa idol mo. What the Philippines? Yeah! Joel Embiid. Joel Embiid. Yan ang mga idol mo. Idol mo man si Tama. Iyo, what the? Wala ko retire na. Murang mabagaan. Si Bule. Yung talo sa selfie kong design mo tao. Sa Black Griffin. Kumbisado mo ano. Pati Jason Tatum. Ano yung kumbisado? Dahil. O niyo, si Smart to, matali o yan. Matali siya, kaya ang apelyido ni Smart. Pero tunay man ang ganda rin, matali siya. Si Robert Williams III. Si Time Lord ko yan. Nickname niya Time Lord. Luta pa daw. Sa Cubs. Cubs! Yala! Nagtitibay-tibay na naman. Nagkali na ako pa na. Mitchell. 72 points na. Luta pa daw din sa... 7 na po. Ano ba mo? Pinunta ka mo? Sa box. Yan, siyempre. Ah. Nagiling ka pa daw sa baka may English o English. Mabo mo. Ano yan? Kisay na daw. Sabi. Ilim ko daw sa Indiana Pacers. Indiana Pacers. Yan, di kasi Duarte. No, Ito si Duarte. Chris Duarte. Duarte. Bitats eh. Bitats. Ano yan? Matawag ka lang nila. Benedict Maturi. Dali daw ka. Ika, ano? Mabo ba daw? Sana mag... Sani.
Wala naman. Derrick Oo. Rose. Pinakabatang MVP. Sa inyo bata yan. Bata paan. Derrick Rose, legend bagaan. Naka-Chicago Bulls pa. Chicago ba siya ba? Kaya ako pakuman ko. Pati ba man ang Matibay na niya. Pero pakuman. ako may papuputuhon video. Ilang tas ako. Mura yung drive. Muray! Right! Itlog. O, sa ano ka naman? Ay, may baba pa dyan. GS. China. Kevin Love. Klay Thompson. Tayo ka pa. Jordan Poole. Draymond. Si Draymond. Si Draymond. Si Stephen Curry. Si Curry. O si Anthony Lambo. Tatlo. O, dali na. Likod daw pa daw. Bako, doon mangyararay sa Eastern Conference. O, baba pa. Wizards daw. Wala. Nag-affected na sila. Yan na naman. Western Conference. Ilan pa Nuggets? Number 1. Muray na naman. Muray. May grado ng mata. Malabog ng mata niya. Yaw niya si Nikola Jokic. Matibay yun iyan. One of the best centers. Kaya alam sa Matibay yun. Pero ang pipiliin ko, alam mo kung ano ko yung Joseph. Dallas Mavericks. Uni pa lang. Uni. Ika, anong bububuhan mo sa Western Conference na maging top 1? Si Chuchay. Kasi nga, Ano? Nakapit sa pag paano ilang walang karapatan? Walang karapatan. Walang karapatan. walang karapatan na mamimili. What of the best? Well, Joseph, ano pinakasikat na sports? Well, Joseph, Soccer. soccer, side sa Pilipinas, labos na tao. Sabay ako. Walang sabay ako. Soccer. Walang pa na. Ano paborito mong ano? Ano paborito mong ano? Basketball. Padua? May kontrolo pa nga eh. Paborito mo football. Awan po. Ang pagsaro. Doon, pandua. Sa pagtetra na hindi mapano kami sa grass. May pinaghahanda. May tournament pa. Hindi mo, wala kabuahan. Kabuahan na magsabi ko. Tapos araw ko ano pang panduwa ko sakot panduwa. Pansaro ko basketball. Panduwa ko soccer. Pantulo ko ano. Aram ko bakit nito sikat na sport? So, ano, inanuhan ito, so, badminton, pinaka ko.
Ano na? Ang karoon nila ako paborito ng ano. Balila. Ako soga bag ako sorry sa tigaan kalo. Ade. Ate, makapag-out ako dito. So ba? Oo, sa... So ba ang bakalo? So titiklik tas mahirap ako. Araw ko eh. Ikaw, kaya wala na ako mag-ibig. Ako ako. Hindi ka daw para tugod, gugulo yun. Wait, kailan sa kandawan ng iibo? Oh, Diyos ko. Picture pa lang. Okay, yun na ba dati? Ilan mo? Ano yung galing ako? Yo, bilang isang bulan video na yun. Yan yun ni Duan. Yun, nakakilala. Ano sila? Di ba? Duluking ka. Hindi, manipigyo ko sa naglaro sa rabar. Yan o. Yung bagawala ka, pag nakasay dito sa dirami. Oba mo sa na. Orot, lagi mo pala sa ayan. Bakit? Okay na, may $5. Have a nice day. Nanan ako. $7.25. Have a nice day. What is Ha? Eh, yung nga. Ay, yung ano. Kasi pila ko kailangan ko dito. Tapos kaya ako, Dapat sinabi ko ikaw. sabi mo ka mo, Sabi ko baga digdi, dapat taga-digdi ka. Dumang ka baga, taga-dumang ka. Pagkakulito ako, mindset. Si Ate Keisha, kalaban mo. Si Lula Ano nga? Baseball, Bako. si Lolo John. Bako. Husay nga ni Keisha, kalaban mo. Ah, Grabe ka mo kung ng kalaban. Dadang ikaw. Yan. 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 Ano kung nadadangig ako. Computer 3 is still. Medyo kay Bukigay, nasa wala. Yung nasa CCTV. Dali ako ito. Ano gawin ko? Kain ito. Ano? Oo. Law kasi. Railin ko. Wala ako.
di ba? Kuya Joseph, pag nagpayo na ako, saka ka mag-ibok kakaan. Pero pag nagdiyaga ako, pero pag diyan ka na magkatabay, di ba, tinigibok ko. Pag-uakan. Ano? Eight. Huwag mo na ako may utang ka ba, Send. Have a nice day. Kuya Joseph, prepaid. Ako pa kayo na libo. May sila pag-araw kayo. Tapos plastic na kinukumakap ko. Tapos may pang-stretch maniniro. Kaya nga, na Sabi mo ba binakalutan? ma'am. Kaya Pinabak. nagkapit ka pa na. May pinabakal man ako. May pinabakal. Ano, parehas naman sa noong bakal mo na pinabakal. Okay. Ano ito, Kuya Joseph? Saday ko nalalang. Ano ito? Kuya Joseph, ito dyan ba? Ano ito? Muralo ito. Makalong ko. Yan. Uli, ang mahal eh. O yan, kabakan. Uli, Ay, iyo nga, di ba kabakan bagaan? uli, oh. Iyo, suyaon dyan. Sa paaro ka. Oo, sumilaw. O, bakal ba ito? Ako ba? Ako ba? Ako na sa phone. Ano yun lang? Ako prepaid. Utang na sa lasaan na Sabi, 20. nilog. Sa prepaid ba ganyan nito? Ora naman. Walang bala. Hindi ba utang mo? Iyo pa pa yan. Paano harap? Nakikilog ko ina. Tingin pa. Pero may nilog ko yan. Makabago ka naman. Mahiya. Ay, hinihingi naman. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ato. May nag-ano. No have no Espanyol. Ano naman nila? Online dating. Online dating. Lalaki pa kaya. Tuwag na game mo to. Tingnan mo daw sa number 2 kung ano tingin nyo. Kabuhan naman kayo. Number 2? Paano ka nag-aaral na number 2? Joke ay man. Wala. Tigsa search ulan.